Magandang araw at welcome mga ka-Farm TV. So ngayong araw na to, pag-usapan natin kung gaano karami ang kakaining layer feeds sa isang layer chicken. So pag-usapan din natin kung gaano din karami ang inuming tubig bawat araw sa kada manok na nangingitlog. So tunghayan natin mga ka-farm mamaya at tatalakayin natin lahat pagkatapos ng ating intro. Welcome back mga ka-Farm TV. So gaano ba karami ang kakaining layer feeds ng isang layer chicken upang mangingitlog siya ng regular araw-araw? Mga ka-farm, paalala lang, hindi tayo basta-basta magbigay ng layer feeds sa ating alagang manok. Bakit? Ang maagang pagbigay ng layer feeds may kaukulang problema sa hinaharap. So, dapat kung pwede, at least 10% of total egg production saka ka magbigay ng unti-unti or gradual na pagbigay ng layer feeds. So, pag nasa insaktong edad na, insaktong percentage ng production niya, so nagpo-full blast ka na nagbigay ng layer feeds, dapat more or less or in average of 110 grams per bird na layer feeds ang ibibigay natin upang makapagbigay siya ng itlog araw-araw. For example, mga ka-farm, may 1,000 heads ka na manok. Times natin sa 110 grams. Ang lumabas dyan is 110 kilos. Yan yung pakain mo buong araw sa 1,000 heads na manok. So, paano ba ito pakakainin? Paano ba ito hatiin? May mga farm na 2 beses lang nagpakain, may 3 at 4 na beses buong araw. So, dito na tayo sa 2 beses na pakain ng manok. Dapat 60% sa umaga at 40% sa hapon. Pero kung 3 beses kayo or 4 na beses magpakain sa isang araw, dapat advice ko is marami sa umaga. Yung first na pakain natin sa umaga. Bakit? Mahaba yung oras na namamahinga sila. So meaning, from gabi hanggang umaga, gutom sila. Sa hapon naman, ang rason bakit kukunti na lang or 40% na lang ng total feed consumption nila ang ibibigay natin. Dahil kailangan nilang maubos yung feeds before i-off natin ang ilaw sa loob ng farm. Mga ka-farm, dapat din tayong mag-monitor sa timbang ng ating manok. Dapat din regular tayong nag-random check ng timbang. So, kailangang nag-average yung mga manok natin from 1.5 to 1.7 na average mga ka-farm ha. Yan yung ideal na timbang ng ating mga manok upang magbigay siya ng magandang production. Take note, sobrang payat o sobrang taba, isa sa mga dahilan mga ka-farm na mag-prolapse yung mga manok natin. Kaya mga ka-farm, dapat close monitoring yung kailangan natin sa farm. Usapang tubig naman mga ka-farm. Ilang litro ba ang dapat ikonsumo ng manok bawat araw? So, upang makapagbigay siya ng magandang produksyon din. Hindi lang feeds ang nagbigay dito. So, pati tubig. So, dito naman ka-farm sa binisita natin
Ayan yung tangke ng tubig. May outlet pababa, may tubo pababa. So, ayan, nag-distribute na ng tubig dun sa kanilang waterer. Ang style dito sa farm na to mga ka-farm, flowing water yung ginagawa, hindi yung nipple drinker. So, may mga gray po dito bawat kanto ng cage nila. So, isang PVC, hinati, and then ayan, dyan nilagay yung tubig. So, dapat din nilinis to araw-araw. So, ilang litro ba ang dapat inumin ng bawat manok o ilang ml bawat manok? Ang average daily consumption is 240 to 320 liters na tubig araw-araw bawat 1,000 heads na manok during laying period nila. Or dapat nasa 240 to 320 ml bawat manok ang kukonsumuhin niya araw-araw upang makapagbigay ng magandang produksyon ng itlog. Sana mga ka-farm may napulot kayong konting idea sa ating munting diskusyon ngayon. Sana nakatulong ang diskusyong ito sa inyong farm. At sana din mga ka-farm, kung may hindi kayo naintindihan or may gusto kayong dapat i-discuss natin, gawa natin ng video, comment nyo lang po sa baba upang magawa natin ng paraan at masagot ko kayo doon sa susunod na video. So, ka-farm, sana ho lagi tayong safe at happy farming.